Hello, good evening to each and everyone. Welcome here at Boom Talak with the BoomReaxx. Ayan, maraming salamat po sa ilang araw na pagsusubaybay dito po sa 8th Annual Misters of Filipinas 2020-2021. Ayan, good evening po sa lahat po ng ating viewers dito po sa ating live. Ayan, if you have power to share this live streaming, please do it for us po para po mas marami tayong mga viewers na mas makilala itong ating mga kandidato ngayong gabi. Alright? Ayan, by the way, my name is Jeffrey Garpido, member of BoomReaxx. And I'm Gerald Gingerbex, member of BoomReaxx. And I am Shem Outlouder, a member of BoomReaxx. Ayan, and we are the BoomReaxx. By the way, anyway, ayan, so kamusta naman Gerald and Mami Shem? Kamusta ka, Gerald? Ang fresh mo naman ngayon. Sorry. Hi, Sean Bintola. Ay, ako din, kagising ko lang. Si Mami Shem. Well, ako naman okay lang. The whole day ako rest day kasi walang work. So, yun. Tulog lang ng tulog and then nagising mga around 5:30 to prepare for this show. Ayan. Yes. Oh my God. Alam mo, kinakabahan ako. Ayan, so, sa lahat po ng mga viewers natin na nandito na po sa ating live streaming, tayo po ay live na live sa 30 channel ng BoomReaxx. Ang YouTube channel po ng BoomReaxx, ang Facebook page ng BoomReaxx, and of course po sa ating Twitter page. Ayan, live na live po tayo. Hello po sa ating mga viewers na nandiyan na po. Makaloma TV, maraming salamat. James Villete, thank you so much for being here. James. Ayan yung ating BL Reactor. Maraming salamat. Yes. And Glenn, so, kamusta naman? Ano naman yung Gerald and Mami Shem sa inyong palagay at sa inyong mga insight dyan? Ano yung inaantay nyo sa pagkilala natin dito sa mga kandidato ng Batch 4 ng Misters of Filipinas? Go, Mami Shem. So far ngayon, I'm so excited kasi makikita natin kung gaano sila ka eloquent sa kanilang mga sagot. And the past few days na napanood ko, kasi ako yung first day ata ako nag-host, ano? Ang gagaling nilang sumagot. And then the next day, until kahapon, ang gagaling nilang sumagot. So this time, let's find out kung sino sa kanila ang magaling sumagot. Well, I believe na sila lahat eloquent kasi national pageant ito, so hindi naman pwedeng hindi sila magaling sumagot. So we're gonna expect more from them tonight. So abangan niyo, guys. Yes. Ako naman, so far, di ba, ang gagaling talaga nilang sumagot. So, alam mo yan, yes, correct. Silang 30
na makapasok sa Misters of Pilipinas, di ba? Kung pwede lang, no, lahat panalo. Tama. And natutuwa ko, alam nyo bakit? Kasi ngayon lang yata sila nabuo na 6. Oo nga, by the way. Diba? We are so happy. I'm so happy, yes. Oo, kasi... Na dito sa batch 4, ay kompleto yung ating mga guests. Oo. Yay! Maririnig natin kung ano yung mga boys natin, 'di ba? For this Oh, 'di ba? True. Ang voice ng mga boys. Alright, ayun, syempre shoutout din natin yung ating mga viewers na nandiyan na rin sa baba. Glenn Mar Sandia, maraming salamat. At syempre po si Jeff R. Vlogs, isa rin sa kapatid natin dito sa BoomReaxx. And of course si John Rudolph TV. Maraming salamat, guys. Ayan, so para mas makilala natin yung ating mga kandidato ngayong gabi, ayan, panoorin na natin ang unang 2 advokasya na mapapanood natin. Kaya naman, operator, roll the VTR. Cordova has a natural tourist attractions, colorful culture, rich history, and exotic cuisines. The municipality of Cordova is a third-class rising municipality here in the province. The town sits approximately 19 kilometers away from the bustling city of Cebu. It is famous in seafoods like eel fish or bakasi in Bisaya. The Fiesta of Cordova was once derived from that word Bakasi Festival, but now known as Dinagat Festival. It is a celebration showcasing the lifestyle of fishing culture, which is the primary livelihood of Cordovans. Today, Cordova is in the limelight not only in Cebu, but in the country, with soon to open CCLX or Cebu-Cordova Link Expressway, a bridge linking the island of Cordova and Cebu City. This will be the longest bridgeway structure in the Philippines. During my childhood days, I was once an introvert and didn't have the confidence in expressing myself with other people. I was not able to have the chance to be part of any organizations where I can develop my potential as an individual. When I reached my college days, I realized that I can be a good and effective leader and took the courage to be part of the Sangguniang Kabataan of Cordova. I'm blessed enough to be a member of the council. From there, I was able to share my platform for the young generations, the youth empowerment. Because I really believe that youth nowadays must have leadership or the capabilities as an effective leader. I am here gaining the confidence to join the 8th annual Misters of Filipinas, a perfect place for me not only for self-improvements, but also to encourage the youth to join and partake any special activities to develop oneself, where they can be better individuals like Misters of Filipinas, promoting masculinity with responsibility. This is your Mr. Cordova, Ed Kevin Tumula, a graduate of Bachelor of Science in Aircraft Maintenance Technology, presently working as selling supervisor in Surplus Shop, SM City, Cebu. Proudly representing Cordova, Cebu at national stage. Maayong pag-abot sa syudad sa Lapu-Lapu. Welcome to Lapu-Lapu City. My name is John Christian Arong, 20 years old, a third-year college student at Lapu-Lapu City College, taking up the course of Bachelor in Science in Tourism Management. I love working out at the gym, playing basketball, and I love traveling in different places. And I want to become a flight steward someday. Lapu-Lapu City was formerly called Upon, while to this day, locals still occasionally refer to the city using its old name. Opunganons are proud to tell the story behind the renaming. The city was renamed Lapu-Lapu
to honor its first hero, Dato Lapu-Lapu. My advocacy is to save and preserve marine life in our place because this is our treasure and at the same time it gives us income. And I want the future generation to still witness the beauty and uniqueness of the historic resort city of Lapu-Lapu. Lapu-Lapu City is home to world-class hotels and resorts, top diving sites, nationally renowned guitar maker, and rich cultural heritage. In fact, we just celebrated Kadaugan sa Mactan last April 27. This year commemorates the 500-year celebration of Christianity in our country. Another important landmark of Lapu-Lapu City is the Mactan Cebu International Airport, the gateway to a 1,000 journey and the second busiest airport in our country. We also have the Mactan-Mandawi Bridge and Marcelo Fernan Bridge that connects Mactan Island to mainland Cebu. And lastly, Virgen de la Regla National Shrine, the sanctuary of faith by all Opunganons and other millions of devotees. This is the place where I praise and give thanks to our Lord for all the good things that my family received all year round. Usbon ko, ako si John Christian Arong, Mr. sa Filipinas, Lapu-Lapu City. Yes. Wow! Yes. Ayan. Tunay naman talagang napakayayaman ng mga inirerepresenta nilang mga lalawigan. Diba? Tama. At saka, Jeff, narinig ko kasi merong botohan sa paramihan ng viewers. Tama ba? And Yes. sa YouTube. Likes and Yes, share. exactly. Like Siyempre, and ayan, share. paalala po sa ating mga live viewers, ayan, kung mapapansin nyo po, kung hindi nyo pa po napapanood ang mga advokasya po ng ating mga kandidato, dumalaw na po kayo sa PEPPS TV. Ayan po, ang YouTube channel ng PEPPS TV. Doon po makikita nyo po ang lahat po ng advocacy videos ng ating mga kandidato para po tulungan silang makapunta sa semifinals. I-share nyo na po ang kanilang mga advokasya at panoorin dahil po kung sino po ang may pinakamaraming views sa kanilang mga advokasya, ito po yung paraan para makapag-advance sila sa semifinals ng competition ng Misters of Filipinas. Kaya naman, Gerald, take it away. Yes. At syempre narinig ko nga na ang mga guest natin ngayon is ang mga naggwagwapuhang mga kandidato ng ating Misters of Filipinas. I'm very excited and syempre excited tayong makilala at mas malaman kung ano mga advocacy ng mga kalalakihang ito. Correct. And of course, naganda tayo ng mga katanungan kung saan mas makilala natin silang mga candidates natin. At syempre, hindi lang dapat sa looks at katawan, di ba, mga kamams? Dapat Yes! passion sa kanilang gagawin pag naging Misters of Filipinas sila. Ayan, di ba? Correct. Kaya naman, wag na natin ito patagalin. Let's meet our candidate of Misters of Filipinas. Siyempre, from Cordova, Cebu, please welcome Ed Kevin Tumulak. Kevin. At from Lapu-Lapu, John Christian Arong. From Laguna, Derek Allen Lauchengco. From Albay, and Anthony Dizon Allen. From Olongapo City, Kevin Kanya Lacanilao. At syempre, para naman sa Dumaguete, Cebu City, Gabriel Chua. Ayan, o, diba? Yes. So, welcome sa ating mga nagwagapuhang mga kandidato ng Misters of Filipinas. O di ba kompleto sila today? Tama. Correct. Galing. Ibaba natin yung mga host. Ayan. Sa baba tayo dapat. Oo, ayan. Kayo na yung magbaba. Anyways, ayan. Welcome dito po sa Boom Talak with the BoomReaxx. Ayan po. By the way, ako po si Jeffrey Lugurpido, one of a member of BoomReaxx.
Ako naman po si Gerald ng Gingerbrex, one of the member of BoomReaxx. At ako si Shem Out Louder, a member of BoomReaxx. At syempre kaming tatlo ang inyong mga host ngayong gabi. Kaya naman po sa ating mga live viewers na nandito na po sa ating live, please share nyo na po ang ating live streaming para po mas makilala nyo na po ang mga nagwagwapuhang kandidato ng Misters of Filipinas at ang kanilang mga lalawigan na dala-dala. Kaya naman, bigyan natin naman ng pagpugay ang ating mga kandidato ng Misters of Filipinas para batiin din ang ating mga live viewers at syempre para ibigay muli ang kanilang advokasya sa ating mga manonood. Simulan na natin yan from Cordova, Cebu, Ed Kevin Tumulak. Go, batiin mo na yung ating mga live viewers at syempre kung may additional kasi yung advokasya, go ahead. Good evening po sa lahat ng mga live viewers. Thank you for watching po sa BoomReaxx, Talak. I am Ed Kevin Tumulak, representing the Cordova, Cebu, and I promote the youth empowerment because I am an ethnic counselor in my province, the Cordova, so that it made me and motivated me, and it made me to become a new leader that is to inspire the youth. Thank you so much, Ed Kevin. Dumako naman tayo kay Mr. John Christian Arong from Lapu-Lapu City. Ayan, nakamute ka, John. Nakamute. Sorry. Ayan. Ready na po ako, sir? Yes. Go ahead. So, my name is John Christian Arong. I'm 20 years old from Lapu-Lapu City. And I am here in Misters of Filipinas because of my advocacy. I am advocate for helping our mother nature, especially marine life. Not only, and my goal is not only save marine life in our city, in my city, but the whole Philippines. Thank you. Thank you so much, Mr. John. Ayan, sundan naman natin from Laguna City. Ayan, Derek Allen Lauchengco. Go ahead. Hi po, magandang gabi po sa lahat ng mga viewers. Thank you po sa pag-amin dito. Po tayo ngayon sa live stream po natin. Ako po si Allen Lauchengco and represent po napakaganda. All about youth empowerment and motivate the youth for education and sports. Alright, thank you so much. Sundan naman natin from Albay, Anthony Dizon Allen. Hello everyone, this is Anthony Dizon Alpe and I am representing the beautiful province of Albay, and my advocacy is sustainable ecotourism because I came from a family of farmers and they taught me on how to take care and give value to our environment as it gives you not only beautiful sceneries but livelihood as well. Magandang gabi po sa inyo lahat. Alright, thank you so much. Ayan, i-correct ko lang ha. Anthony Dizon Alpe. Kasi Allen yung nasabi ko dito. I'm so sorry. Thank you so much. Alright, so moving on sa ating kandidato from Olongapo, Kevin Kanya Lacanilao. Hi guys, good evening everyone. I'm Kevin Lacanilao, 20 years of age. I'm studying Bachelor of Science in Marine Transportation, Southtech College, Olongapo City. And I'm a Dream Big global artist and social media influencer. My advocacy is indigenous people. Gusto ko po kasing maibalik ang dati nating kultura kung saan titingalain natin kung saan tayo nagmula. Yun lamang po. Thank you. Thank you so much, Mr. Kevin. And for our last Ginoo, ayan, from Dumaguete, Gabriel Chua. Go ahead. Hi guys, I am Gabriel Chua. I will be representing Dumaguete City upcoming Misters of Filipinas, and I am representing the capital city. And I am so privileged to finally by BoomReaxx.
Alright, thank you so Nagsasabi siya. much. Nagcha-choppy ka lang ng very light. And guys, kung makakaranas kayo ng mga choppy moment, syempre tayo po ay live. Pwede kayong bumaba sa stream tapos akyat na lang kayo. Then kung sa ating pagbibigay ng mga katanungan magkaroon tayo ng ganoong senaryo. So kung hindi nyo maririnig ang aming ibibigay na tanungan, bibigyan namin kayo ng chance para ulitin ang katanungan para maibigay nyo naman ang inyong mga tamang sagot. Diba? Alright? Ayan, maraming salamat po sa ating mga kandidato. First time nating kompleto ang guest ngayong gabi. Kaya thank you so much sa inyong pagpapaunlak. Thank you so much, boys. Tama. At syempre tayo ay dadako na sa first part ng ating segment ngayong gabi. Ito nga ang Get to Know. Talak mo na yan. Kaya naman, Gerald, take it away. Yes, since nagpakilala na po ang ating mga candidates, so ang itatanong ko lang is, anong reason kung bakit kayo sumali sa pageant ng Misters of Filipinas? Unahin natin kay Kevin. Kevin, ano Yes, po? Kevin Lacanilao. Lacanilao. Reason po kung bakit ako nag-join dito sa pageant na to. First po, una para sa pamilya ko. Pangalawa po, syempre, gusto ko may share yung aking advocacy na indigenous people. At saka stepping stone na rin po to para sa sarili ko. Yun lang po. Oh, yes. Next natin kay Anthony. Yes. Anthony. Okay, there are 3 reasons why I decided to join this competition. And one of that is that this has been a dream and I want to fulfill it before it's too late. And I know I can. And second is that I was attracted with the cash prize that it will be given to me if I win. This will be a very big help for me to finish my studies and help my family in our expenses in our house. And the most important thing is that Misters of Filipinas is a great avenue for me to promote my advocacy because this time relevant right now. Wow. Yes, next natin, it's Derek Allen. Lauchengco. Yes. Derek? Yes po, sumali po ako sa Misters of Philippines para po matulungan yung family ko kasi ano po napakalaking opportunity po nito para sa akin. And sumali po ako dito para po ma-promote ko po yung advocacy po may youth empowerment po. Kasi student po ako, so may scholarship po, nakapag-aral po ng may privilege and I want to inspire and motivate po yung mga kabataan po na pag-usayan po nila yung kanilang sarili. Sa sports, pag-excel po sila sa edukasyon dahil hindi po lahat ng mga bata or kabataan ay nabibigyan po ganung opportunity. Kaya gusto ko po makapag-give back po sa community ko po dito. Yun po, gusto ko po ma-promote yung youth empowerment for education and sports. Yun lamang po. Thank you po. Wow. Yes, next natin naman si Gabriel Chua. I choose to join Misters for my voice to be heard by many people. Misters of Filipinas is like a dream come true. I have never expected to be part of this. Oh. Next natin is John Christian. Good evening po. Good evening. I joined Misters of Filipinas because I want to prove something and I want to help my family also. And then next is my advocacy. I want many people will realize that our nature is the number one we should priority because this is the world we live in. So we should prioritize it. Thank you. Yes. And last, Ed Kevin. Yes, Ed. So I joined the Misters of Filipinas not just for self-improvements, but also to improve ourselves, our capabilities, and also to promote our advocacy, which is my advocacy, the youth empowerment, inspire the youth
to promote our municipality with the Cordova, our different culture to help our community and also to inspire. Yes. Alright, ayan. So, Ayun. medyo Bongga. medyo may mga ano talaga tayo no. Pagka pasensya na din po sa mga viewers natin kung minsan Medyo. ano yung connection kasi medyo hindi po maganda ang panahon ngayon and nasa iba't iba po tayong lalawigan. Oo. Ayan, Totoo. syempre Right. sa ating mga candidates para mas maintindihan natin at malinaw yung ating mga co-candidates pagka hindi natin yung turn, i-off muna natin yung ating mga microphone para mas clear yung pagsagot ng ating mga candidates para naman mabigyan natin sila ng pagkakataon na marinig. Alright? Okay, so Yes. para Thank naman you, bigyan Jeff. natin muli ng ating pangalawang katanungan para sa ating mga kandidato ngayong gabi. Syempre, sa pagsali dito sa Misters of Filipinas ay hindi naman talaga madali, no, sa ating mga kandidato. So sa inyong lahat, what is your common struggles na naranasan nyo joining pageant? Ayan. So, simulan natin yan kay Gabriel Chua. Go ahead, Gabriel. Sir, can you just please repeat the question? Alright. Siyempre, ulitin ko. Yes. What is your common struggle joining this kind of pageant? Okay, so what is my common struggle in joining this pageant? Honestly, at first, I was so hesitant to join Misters of Filipinas because I don't believe in myself and I am not that physically fit enough. But as soon as I get the real purpose of Misters of Filipinas, it gives me the confidence to be part of this prestigious male. Wow. Thank you so much, Gabriel. Ayan, syempre, puntahan naman natin si Mr. Kevin Lacanilao. Nakamute ka, Kevin. Ayan. Sorry po. So yun po, yung mga struggles ko po before ako sumali na Mr. sa Pilipinas. Syempre po, dati po kasi school by school ako lumalaban din. Marami na po ako napagdaan ng pageant. Like, lumalaban po ako ng ibang lugar local, ganyan. Syempre sa una, natatalo. Hindi natin maiwasan yun kasi beginner. Then, di ko po na-expect na yung passion ko is magiging stepping stone ko na makasali pala sa gantong national pageant. So yun po, and naging perfection po ako sa sarili ko kasi nga because yung height ko po. Pero minamindset ko sa sarili ko yun na wala sa height yan, nasa skills yan. Yun po, thank you. Alright, thank you so much, Mr. Kevin. Alright, dumako naman tayo kay Mr. Anthony Dizon Alpe. Alright, given the situation that we are facing right now, it is so hard for me to do workout because the gym was closed. So I need to improvise. I do home workout, like I push up every day, 100 push up every day, and I sacrifice eating the food I love in order for me to maintain and have a good body physique. And of course, I review a lot for the possible interview and questions for me to make sure that I'm well prepared and equipped to win this competition. Thank you. Alright, thank you so much, Anthony. Ayan, so sundan naman natin kay Mr. Derek Allen Lauchengco. Nawala ba si Lauchengco? Nawala po muna siya. Nawala siya. Okay, sige, balikan natin si Lauchengco. Moving on to Mr. John Christian Arong. So, ang pinaka-struggle ko po ngayon is lack of confidence because being one of the youngest candidates in this very big pageant, alam ko pong mas marami pa pong magagaling sa akin na kayang magdala sa lungsod namin, pero ako po yung napili. Kaya pinagbubuti ko po yung sarili ko ngayon. I do workout, eating nutritious food, and also I maintain my physical and mental health as always, because this is not just my fight but the fight of Lapu-Lapu. Thank you.
Thank you so much, Mr. John. Ayan, balikan natin si Derek Alin Lauchengco. Go ahead, Derek. Sorry po na wala po ako sa live. Alright, it's okay. So, here's my question. What is your common struggles na naranasan mo joining pageant? Ang pinaka-struggle ko po is, since bata pa lang po ako, may speech disorder po kami nung brother ko po. So, yung communicating skills ko po is hirap po ako. Nag-i-stutter po ako and may mga letters po ako na hindi kayang banggitin. Pero I was improving. I worked on that and pinipilit ko po siya i-improve. Nagpa-practice po ako. Araw-araw nagpa-practice po ako ng Q&A. So yun po, tinatanggal ko yung lahat. Yes. Ayan, so, ayan, ganyan po talaga tayo sa live dahil po tayo ay live. Meron po talaga tayong mga ayan, so dahil din nga sa nabanggit niya natanggal, ayun, nawala din po siya. Ayan. Yes. Anyways, ayan, babalikan natin siya uli maya-maya. So, puntahan muna natin si Mr. Ed Kevin Tumulak. Go ahead, Ed. The struggles I have is there's a lot for me to improve, especially in communication. I get stutter sometimes, and also in communication, I get tense when I get to a group of people, especially in stage. So right now, what I do is to get emotionally and physically ready, especially mentally, and do some research and also what's happening in the Philippines. And also things that needs to be improved, especially my physical and my knowledge. Alright, thank you so much. Ayan, Ed, suggest ko lang if you have extra headset para mas clear ka naming mapakinggan kasi medyo parang grounded ata. Para mas malinaw lang yung mga sasabihin mga sagot. Para mas marinig ka nila. Alright? Baka may extra headset ka or much better na wala ka ng headset. Ayan. Alright, so balikan natin si Lauchengco. Go ahead, Lauchengco. Sa pagpapatuloy ng iyong kasagutan, go ahead. Yun po, sa speech disorder po, pinipilit ko po tanggalin yung mga doubts and fears, yung takot, yung pagkawala po ng confidence ko. Yun po, parang gusto ko po patunayan sa kanila na hindi po to hahadlang yung pagiging ganito, yung flaws po na ganito natin. Gusto ko po ma-inspire lahat po ng may speech disorder na kaya po natin. Yun po. Alright, so maraming salamat. Ayun, tama yan sa ating mga kandidato, huwag tayong mangamba dun sa mga struggles na nararanasan natin kasi lahat tayo, even sa sport, sa pang-araw-araw natin, nakakaranas tayo ng mga iba't ibang struggles. Pero ang mapapayo ko lang sa inyo guys, ay yung mga struggles na nararanasan natin, everyday, ayun yung gawin nating motivation and i-conquer natin yung fears natin kasi nandito na tayo sa national stage. So, lahat ng paghihirap natin, mga struggles na napagdaanan, lahat yan may kapalit at the end of the day. So, kagaya nga, ihahalin tulad ko na lang yan kay Hidelyn Diaz, di ba? Sa lahat ng struggles na pinagdaanan niya, ngayon siya ay nagkamit ng isang gold medal sa Olympics. Kaya congratulations, Hidelyn Diaz. Ayan. Ayan yung pagpapatunay na lahat ng struggles na naranasan niya since day one ng kanyang pag-iensayo sa kanyang sport, talaga naman napagtagumpayan niya. And ganun din sa pageantry. So, lahat ng struggles na mararanasan nyo, meron niyang kapalit. Diba? Malay nyo, one day, hindi lang ang inyong mga lalawigan ang inyong ire-representa, kundi ang ating bansa, which is the Philippines. Kaya be proud dahil kayo ay mga panalo na. Dala-dala nyo ang mga lalawigan ng inyong lungsod. Ayan. So, congratulations and take it away. Go ahead, Mami Shem. Yun lang nga, mga ka-shems at mga kasamahan natin dito ngayon. So, for you guys, ano yung mga naging consider nyo before joining any pageant like ito, yung Misters of Filipinas? What were the things that you considered before joining Misters of Filipinas? Yes. Umpisa natin kay Derek kasi si Derek minsan ay may problema sa internet. So Derek, ikaw mauna. Derek, Sorry po, narinig mo yung question?
Okay, ano yung, what were the things that you considered when you before joining any pageant or before joining Misters of Filipinas? Medyo may delay lang. Narinig ba ako ni Derek? Hello po. Yes. Okay. So, ikaw na lang, Kevin, kasi nandiyan ka sa screen. What were the things that you considered before joining any pageant or before joining Misters of Filipinas? For me po, syempre, hindi po ito birong pageant. And ibang-iba po ito sa mga nasalihan kong pageant. Kung nag-start po ako sa school by school, then nag-local po ako. Iniisip ko po sa sarili ko, hindi to biro. Kumbaga, ito na yung nakasalalay dito yung future ko, yung stepping stone ko. Then, kino-consider ko po dito sa pageant na to. No, ano yung mga ano yung mga kinonsider mo before joining the pageant? So ano yun, kung kaya ko ba to or anong gagawin ko, yung mga ganun? Yes po. Yes po. Syempre po, may experience na ako before pa lang sa mga pageant. Then, iniisip ko lang po is kakayanin ko po dahil hindi na bago sa akin to. Dahil marami na akong pinagdaan ng pageant. And syempre, unang-una sa lahat, iniisip ko po yung height ko, kung kakayanin ba or pasok ba. And sabi po nila, hindi naman po ang hadlang ang height, kundi nasa skills and personality po ng tao yan. Yun lamang po. Thank you. Thank you. And next, Anthony Alpe. All right. I've been in the pageantry for more than 6 years. So I won several regional titles in Bicolandia. And the things I consider before joining Misters of Filipinas is that my body, because I know that I'm not that fit enough. Because especially the mantra of Misters of Filipinas is masculinity with responsibility. But I realized that masculinity isn't all about our physical looks or appearance. There's a deep reason or meaning about masculinity. And speaking of masculinity, during my younger years, I experienced lots of hardship, but I learned on how to be strong, resilient all the time. Because I know those experiences that I suffered during my younger years will definitely made me a better person right now. Nakamute ka, Mami Shem. Kaya nga, wait lang. Ayun. Hello, narinig niyo ako? Yes. Okay. So, yun. So, next, let's go to, sino ba next? Gabriel. Sure. Misters of Filipinas, before joining the pageant, I was having a hard time coping up with my work. And with the help of my friends, I was able to have confidence to join this pageant. And this is a perfect exposure for me, not just for myself, but on behalf of all the people experiencing mental issues. Oh, nice. So next, sino ba next? Okay, John Christian. The same question. Okay, sir. Before joining Misters of Filipinas, the first thing that I do is overcome my lack of confidence, because as a newbie in this industry, pageant industry, this is just my second pageant, and malaki na agad, national pageant na agad. So I really think kung kaya ko ba talaga, kung nararapat ba talaga ako sa
sa pageant na ito. So it's almost a week before I really decide na ito na talaga. Sasali na talaga, kakayanin ko na talaga to. So, yun. Cool, thank you. Okay, balikan natin si Derek. Ayan. Hello, yes po. Yeah, what were the things you considered when you joined the pageant? Sa Pilipinas, kasi alam po natin na. Yeah, go Yes ahead. po, ang kina-consider ko po before joining po sa Misters is yung lack of confidence ko po and yung doubt ko po sa sarili. Since may speech disorder po kami since sa brother ko, pero na-improve naman po na yung flaws po na ganun is kailangan ko po ma-improve and kailangan ko po mapatunayan na hindi po yun yung hadlang para po makapasok or makapag-perform po sa harap po ng madaming tao. Tayo po gagawa, tayo po mag-i-improve ng sarili. Pagka life must goes on po, yun po, kailangan ko ma-overcome po yung lack of confidence ko and yung doubt ko po sa sarili. True enough. Kasi pag sumali ka ng mga pageants na ganito, kailangan talaga meron kang big confidence para matabunan mo lahat yung fear mo. Fear of, yung maraming tao, pag nasa stage ka. So yun, dun ako dati nung high school ako, medyo mahihayin ako, pero nung college ako, medyo kumapal na yung mukha ko. Anyway, so yun. Si Ed Kevin ba tapos na? I think so. Tapos na si Ed. Tapos na. Tapos na sila lahat. Take it away. Alright. Okay, for our next question, ayan, sa ating mga Misters of Filipinas, do you think your body or your physical appearance is advantage for this competition? Ayan. So, unahin naman natin si Derek Allen from Laguna. Go, Derek. Sorry po. Ano po yung question? Ulitin ko yung question natin. Ayan. Do you think your body or your physical appearance is advantage for this competition? Yes po. Siyempre, kami po, lahat naman po kami ng mga kako-misters ko is nagpe-prepare po sa pageant na to. So, para sa amin po, isa po siya sa asset po namin kasi need po natin maging prepared po sa laban and yung katawan po natin is kailangan po natin siyang alagaan kasi siya po yung parang temple po ng natin ng sarili po natin. Kumbaga dito po siya nagre-reflect po yung mga ginagawa po natin, yung mga habits po natin. So ayun po, isa po siya sa mga asset po natin sa po. Alright, thank you so much. Ayan, so isunod naman natin si Ed Kevin Tumulak from Cordova, Cebu. Go Ed. Personality is the factor in comes these pageants, but also I would say that physical also is that didn't determine that you will win in a pageant, because what's important is that you are strong with your advocacy, you are strong with yourself, you are confident enough, and yes, everything follows. As long as you believe in yourself and you have the attitude. Next. Jeff, okay. Anthony. Go, Anthony. Ikaw muna. Well, I think that is an advantage to have a good body. But like what I have said a while back, being masculine isn't all about physical looks or appearance. It is how we face our struggles in life and how we do our responsibilities so that we can inspire people, motivate them for them to become a better person.
And you can be an effective ambassador of a specific pageant if you know how to communicate well. Because pageant, it is an avenue, a platform for us to showcase what we have, to raise relevant issues that we are facing. So you can be an effective and efficient spokesperson, even though you don't have that good body or being masculine. Because what is more important as a male candidate is our personality. Because if you have a good personality as a person, then you are special in your own way. Wow. O, di ba? Hindi lang kayo din yung nakakaranas ng low internet, pati ako. Charang. Bigla because of the condition of our anyways, ayan tama. Because of the weather. Ito talaga si weather. Pag nakita ko to si weather, humanda to sa akin. Okay, moving on to our next. Ang kandidato ng Lapu-Lapu, John Christian Arong. Go ahead. Para sa akin po, may impact po talaga pag maganda yung katawan mo, if you are physically fit. Pero para sa akin po, what matters the most is your attitude and personality. Sabi nga po ng director namin na yung pangit na katawan kaya pang pagandahin, pero yung masama na ugali hindi na talaga mababago. So yun po para sa akin. Nice. Gusto ko yun. Nice. I love it. Tama yun. Pero tama talaga. True. Correct. Kasi kahit gaano kaganda ang katawan mo, kung yung attitude mo is hindi doon ukma sa kagandahan ng katawan mo, parang napaka-useless. Diba? Wow. Okay, let's moving on to our pambato ng Olongapo, Kevin Kanya Lacanilao. Yes po, in my opinion po, for me po, ayun, nasabi na nga po nila, hindi lang, lahat naman po kami good looking, and ayun po, yes, advantage siya yung pagiging maganda katawan and good looking, pero dapat hindi mawawala ang personality and attitude natin. Kaya nga po may kasabihan tayo, daig na mabait ang gwapo. Yun, thank you po. Tama. Gusto ko rin yun. May iba naman din palang dala si Kevin. Yes. Correct. Kasi minsan diba, yung looks muna yung unang tinitignan sa tao eh. Pero Magkaya pala. Na sabi natin, Putok-putol ka ang naman. gwapo ito mukhang mabait. Pero hindi na. Wait lang, man. Wait lang. Natin alam hindi. Next natin. Alam mo, nadidelay siya, kaya hindi niya tayo naririnig na ano. Ayun! Nawala. So, ayun. Ang hindi pa nakasagot is si Gabriel ba? Tama ba? Gab? Yes. Yes. Go, Gab. So, as what I have mentioned, that I was confident in joining the Philippines because and now as I believe in myself, I know that your physical aspect is not the big important. It is inner. I think that's enough. Yes. Okay. So narinig na nga natin ang mga kasagutan ng ating mga candidates. So andyan, lumalaban pa rin ang Jeopardy. Ilaban mo yan, Jeff. Yeah. At John, sobrang nakakatuwa lang yung mga sagot nila kasi, di ba Mami Shem, nakikilala natin yung mga candidates natin sa mga kasagutan nila. And, di ba, Jeopardy, lumaban Diba, tayo. welcome back to me. Hindi, bumaba ako, kagaya ng ginagawa ng mga candidates. Pag hindi maganda yung signal natin, bababa lang. Mukha ako din ng... Malilimutin. Mami Shem, next ka, ano? Next ka na, Mami Shem. Bumaba ka na. Unanan mo na. O, di ba?
Alright, ayan. Sige, go ahead. Bago ibigay ni Mami Shem yung kanyang katanungan, go ahead. Ikaw muna, Gerald. Yes, and yun nga, nasabi ko na napakaganda ng mga kasagutan ng ating mga boys and mas nakikilala nga natin sila, di ba? So, meron naman po, ang next question naman po namin ibabato sa inyo is tungkol po sa mga advocacy nyo. Ayan. Di ba, Mami Shem? Okay, wala pa siya. So, unahin na natin si Derek Allen. So, ang katanungan ko is tungkol sa iyong advocacy sa youth. All about youth, di ba? Your advocacy. So, sa tingin mo, ngayong pandemic, ano yung pwedeng maibigay or contribution ng mga kabataan sa pandemic na nararanasan natin? Derek. Pinakamalaking contribution po para sa akin ng kabataan is yung magtulong-tulong po kami para po matulungan po namin yung family po namin na makasurvive po sa pandemic. Start po kami sa mga small businesses or sa pag-promote po ng mga hanap buhay or maliliit na hanap buhay ng aming mga magulang, ng yung sa bayan po namin, yung tourism po namin. Kasi alam po natin na nung pandemic po is puro social media na lang po tayo. Sa social media po tayo na nakikinig ng news at lahat po. So, para sa akin po, malaking tool po sa amin yung social media para po ma-promote po natin yung tourism po natin. Alam po natin na bumagsak po siya, pero unti-unti na rin naman po bumabangon yung turismo natin. Need po natin siya ma-promote po. Yun po. Wow, yes, tama. Sobrang naapektuhan nga ang ating mga turismo, di ba? So, our next candidate is, this question is for Anthony Dizon. So, your advocate is Save the Mother Earth, tama ba? Yun, environment. Tama. Anthony, nakamute ka. Ayan. Tama? Yes po. I'm advocating for sustainable ecotourism. Yes. So, eto yung aking katanungan. Paano mo maproprotektahan ang ating Mother Earth sa ngayong pandemic? Kasi alam naman natin na sa Philippines, kailangan natin mag-face mask and face shield. Diba? Alam naman natin ang face shield is plastic at matagal tong matunaw. Ano yung sa tingin mo pwedeng makontribute natin para maprotektahan natin ito? Okay, so we can protect our Mother Earth if we are going to start in our own house, in our own home, by throwing our garbage in the right place, like the plastic that you have mentioned a while back. Because if we're going to throw it in the right place, then it will not go to the ocean and pollute it. Right? So that is the main thing that we can do, especially now that we are facing a crisis. So we have to do something. We have to think on what we can do in order for us to save Mother Earth. And we can always start at home by conserving energy, serving water, by planting trees. That is very important. Yes. Thank you so much for your All right. Ayan, so go. Yes. Go ahead, Mami Shem. Pasensya na guys kasi medyo challenge din aking internet. Gosh, lahat naman tayo may problema sa internet. Anyway, I have a question for Ed Kevin. Just one question. Ed Kevin, I think you're my question is, ano yung mga short-term goals? Kung hindi ka nag-pageant today, ano yung short-term goals mo and long-term goals mo para sa sarili mo? That's for Ed Kevin. Yes. Short-term goals like kahit ano, or long-term goals. To answer your question po.
what are your long-term goals and short-term goals when you are not joining pageants? Kung hindi ka nag-join ng pageant, uh, ano yung let's say ambition mo na lang aside from joining pageants? Narinig ba ako ni ano? Narinig mo ako, Ed? Ay, nawala. Ay, ano nangyari? Yes. Hello? Ed, Hello, sir. Yes, narinig mo ba narinig po yung question ni Mami Shem? Yes. Narinig ba Hello, ako? Hello, sir. Yes, sir. Go ahead. Ayan. Ed? Hello? Go ahead. Okay. Narinig mo yung question ni Mami Shem? Parang hindi yata. Hello, sir. Okay, Mike. Hello? Yes. Paulit Can you ka lang hear ako, me? Mami Shem. Hello po. Meron po. Okay. Ano yung aside from joining pageant, ano yung ambition mo bilang sayo? Nag-say kung hindi ka nag-pageant, what was your ambition for yourself? Actually, my long-term goal, sir, is currently I am working as a store supervisor in a retail shop under SM City Cebu. So if I didn't have a chance to join the Mr. Filipinas, probably I was like staying in a retail shop as a store supervisor where I can promote my advocacy, which is to become a good leader, a leader who will inspire and to drive your teams to be more inspirational and motivational community. As a store supervisor is that you will handle a store where you need to get a goal, and that is our goal to be a good leader. Oh, yes. Well, thank you so much for that answer, Ed. Move on tayo kay John Christian. So John Yes, Christian, sir. you are tourism management graduate or still studying? Student, sir. A third year college student of Third year, okay. tourism management. So how Yes, sir. how would you promote Lapu-Lapu City? You're from Lapu-Lapu, right? How would you promote Lapu-Lapu City in this new normal? I am very proud to introduce Lapu-Lapu to the world because it has all. It's a all in one place. Lapu-Lapu has 5-star hotels, white sand beaches, and what Yeah. makes Lapu-Lapu world class? It's its people, the accommodating people, and during this new normal, we should always follow safety protocols. Here in Lapu-Lapu, you can still visit resorts, beaches, but you need to follow safety protocols. Thank you. Well, thank you so much. Very well said, John. Okay, Jeff or Gerald, take it away. May mga questions Yes, tayo sa Jeff? ibang mga country. Jeff or Lou? Medyo siya. Ayun. Ayan. Yun na nga. Nawala na nga din ang Jeff. Diba? So, sa ating mga viewers, sorry po and our connection is still kicking. Lumalaban po tulad ng ating mga kandidato. Diba? Lumalaban. True. Yes. Laban na laban ng nakakatuwa- ating mga internet. Natutuwa ako sa mga kasagutan nila talaga. Sobrang tatalino nila and I know isa sa kanila is magiging future na lalaban sa mga international event and dadalihin nila yung pangalan ng Pilipinas. Pilipinas. Ayan. Yes. And our next, nasaan si Jeff? Oh. Sino pang hindi nakakasagot? Si Kevin and Gab. Ayan. So, hintayin lang natin ang katanungan ni Jeff kasi nasa kanya ang kanyang katanungan.
Yes, meron yatang ano. Okay. Okay, sige. Ito-throw na lang natin. So, unahin na natin. Ayan na si Jeff. Sige, kay Kevin na lang. Eto na lang. Magto-throw na tayo ng question kay Kevin Lacanilao. Since your advocacy is to protect and preserve culture and heritage, ngayong pandemic, ano sa tingin mo yung pwede mong magawa sa panahon ngayon para ma-preserve ang culture and heritage natin? Since ang ating ano is nag-e-evolve na into mas technology, high technology. Yan. So yun po, my advocacy po is indigenous people. Kaya ko po to ginawa way back to 2018 po tayo. Before pa lang po ako sumali ng Misters of Filipinas 2021. Nagagawa na po kami ng charity event before po mag-Christmas. And nagbibigay rin po kami ng mga gifts sa mga indigenous people and mga feeding program po. And po during pandemic po, ang Olonga po naman po ay mga tao dito responsible. And aim high Olonga po good governance. And ayun po, sobrang masunurin po ng mga tao sa mga protocols. Tapos po sa mga indigenous people po during pandemic, ayun nga po, sabi ko nga po sa aking advocacy, wala man akong malaking maitutulong sa ngayon, ngunit ang boses ko lamang ang aking maitutulong para maipakalat ang boses ko. Ang boses ko lamang ang aking puhunan para maipakalat ko sa ating mga mamayan na tignan natin kung saan tayo nagmula at tulungan natin sila upang umangat din sa kultura natin. Yun lamang po. Yes, tama. Yes, Jeff? Alright. Your question to Gab. And so, oh my God, wala siya. So, eto naman kay... ba o Gerard? Sorry guys. Sorry talaga. Ganito po Ganun tayo talaga pag live. Pag ganitong live, may nagiging transformer po talaga. Naging robot na po tayo. Sorry for... Live kasi tayo. And for Gab... Yes, sir. Kakayanin ba? Kakaya. Jeff, kaya? Jeff. Nakakainis sa internet ko, lakas na kasi ng ulan dito, pasensya na. Okay, natanong niyo na ba sila? Okay. Hi, Sir Mark. Si Vero. Hello po. I-throw your question to Gab. Okay, Gab. Gabriel Chua, pasensya na. Okay, bibigyan kita ng 3 propesyon. So, sa 3 propesyon na ito, bigyan mo ako, pumili ka ng isang propesyon at ipaliwanag mo kung bakit ayun ang napili mo. Okay? Okay ba? Okay. Bibigyan kita ng isang propesyon. Ito ang police na magtatanggol sa atin at magbibigay ng kapayapaan. Pangalawa, doktor na magsasalba ng ating buhay. Pangatlo, guro na magbibigay sa atin ng kaalaman. So, pumili ka sa 3 propesyon na ito at paliwanag mo kung bakit yun ang napili mo. Go ahead, Gab. If I were to choose a profession, I would choose a teacher. Why teacher? Because without teachers, police and doctors wouldn't be in their place right now. And with proper education, you will learn the things that the proper things that we have right now. Laban na laban. Yes. Hello. Meron pa ba? Narinig mo ba, no, Jeff? Jeff? No.
Yes. Hindi ko nga rin alam kung narinig ko ba siya eh. Charing. Hindi. Ang ano kasi nung internet ngayon, pasensya na kayo, medyo magulo yung internet natin. Naaasar ako eh. Yes. Actually, ang gaganda ng Naaasar mga ako. sagot nila. Pero i-replay na lang natin yan. Pwede pa pa-elaborate? Delay pa ata ako, Diyos ko Lord. Anyways, ayan, para ma-fix naman natin yung internet natin at maayos natin ang internet. Yes. So, para makapag-water break na rin kayo mga nagagawa nating kandidato, iakit muna natin ang dalawa pang inyong advocacy video sa dalawa pa nating kandidato na kasama ngayon. Kaya naman, sa ating operator, raw VTR, please. Hi, this is Derek Allen Lauchengco, your Mistress of Filipinas, Laguna. I'm an athlete and aspiring public servant. Way back 2013, napasama po ako sa isang basketball team at dun po nakakuha po ako ng isang scholarship. Napakalaking privilege po para sa aming mga atleta na makakuha ng scholarship dahil unang-una po, para po makatulong sa gastusin ng aming mga magulang. Noon pa may po'y pangarap ko ng makatulong sa aking kapwa kabataan at komunidad. At simula po nitong pandemya, kami po ay nagtulong-tulong upang magbigay ng pag-asa at suporta sa mga lubos na naapektuhan po nito. Ako po ay sinilang sa lalawigan ng Laguna. Sa Laguna po matatagpuan ang mga gandang tanawin, kasaysayan, at mga destinasyon tulad ng Bundok ng Maria Makiling, tahanan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, hindi mabilang na mga resort, at ang pinakamalaking lawa po sa buong Pilipinas, ang lawa ng Laguna. Ako po ay nagmula sa maunlad na syudad ng San Pedro. Ito po ay gateway to Calabarzon. Dito po matatagpuan ang sikat na simbahan ng Santo Sepulcro, o mas kilala sa amin bilang Lolo Uwe. Nasa amin po ang malaking taniman ng ating pambansang bulaklak na Sampaguita. At pinagdiriwang po namin tuwing Pebrero ang Sampaguita Festival. Tunay na maganda at masaya sa aming syudad. Kaya po nakagis na po namin batiin ang bawat isa ng magandang San Pedro po. Noon pa may po'y alam po nating napakasagana at sigla na turismo sa ating bansa. Ngunit dumating po ang pandemya, unti-unti itong bumagsak. At ngayon po ay unti-unti nang nanunumbalik ang sigla sa ating turismo. Bilang isang simpleng mamamayan, nais ko pong ipagpatuloy ang pagtulong sa ating turismo. Sa paghihikayat at pagpapakilala sa ating lokal na produkto, establishmento, pagkain, at maliliit na pangkabuhayan na nakapaloob sa ating turismo. Ako po ay isang aktibong miyembro ng Sampaguita Youth Organization na kung saan po kami po ay tumutulong magbigay ng pagkain, face mask at face shield, alcohol, at relief goods. Bukod po sa pagpapaabot ng tulong, ako po ay nabigyan ng pagkakataon na upang mas mapalapit at makilala ang mga kabataan sa aming lugar. Sa mga susunod kong panahon, nais ko pong ipagpatuloy ang pagtulong at maging boses ng kabataan para sa edukasyon. Dahil naniniwala po ako na ang edukasyon ay isang malakas na sandata para sa ating kinabukasan. Muli, ito po si Derek Allen Lauchengco, your Mistress of Filipinas, Laguna. We rise as one. Gandang araw, Pilipinas! Halina
Halina't saksihan ang pambihirang ganda ng aming lalawigan. Tara na sa probinsya ng Albay! Ako ay lumaki sa kabukiran, kasama ng mga magsasaka at mga taong ang karangalan ay ang magtanim at mag-alaga ng mga hayop at halaman. Simula bata pa lamang, ako ay tumutulong sa pagtitinda ng mga gulay at prutas sa palengke ng aming bayan upang makatulong sa aking magulang at makapag-aral. Nakita ko ang pagpupursige ng aking mga magulang, kaya't hanggang ngayon, tangan ko ang mga mabuting halimbawang ipinamana nila sa akin. Ito ang aking sandigan sa pag-abot ng aking mga pangarap. Ako'y kumukuha ng kursong civil engineering at pangarap na magkaroon ng isang negosyo na tutulong sa aking mga kapwa albayano. Sa mga kapwa ko magsasaka rin, nakita ko ang malasakit sa ating kapaligiran. Turo ng mga nakakatanda sa amin. Mahalin mo ang kalikasan dahil ibinibigay nito ang lahat ng ating pangangailangan. Maraming turista ang bumibisita sa aming lalawigan. Dahil sa Albay, makikita ang pamoso at napakagandang bulkang Mayon. Mga magagandang tanawin sa kabundukan, sa karagatan, at sa mga pagkaing tunay na di mo malilimutan. Kaya naman lubos namin itong iniingatan sa pamamagitan ng iba't ibang proyektong mangangalaga sa aming mga likas na yaman. Naniniwala ako na tayong lahat ay may responsibilidad sa ating kalikasan. Nawa sa bawat pagkakataon na tayo ay makapunta sa mga magagandang lugar na ito, ituring natin itong ating tahanan. Panatiliing malinis at maayos. Huwag magkakalat o sirain. Pahalagahan ang mga bagay na biyaya ng kalikasan. Hindi lamang para sa atin, kundi para sa mga susunod na henerasyon. Ang turismo ang isa sa pinakamahalagang haligi ng ating pamahalaan. Nagbibigay ito ng maraming oportunidad sa ating bansa upang makilala sa buong mundo. Nagbibigay ng hanap buhay sa mga tao at nagpapayabong ng ating ekonomiya. Kaya naman sa ating munting kaparaanan, tayo ay tumulong para mapanatili ang kagandahan at kaayusan ng ating kalikasan. Ngayon at para sa kinabukasan. Ako si Anthony Dizon Alpe, Misters of Filipinas, nagre-representa sa magayong probinsya ng Albay. Yes. Alright, ayan. So, nakaka-proud lang talaga na panoorin yung ganda at sigla ng lalawigan nila, di ba? So, maraming salamat sa pagpapakita ng inyong mga nagagandahang mga lalawigan. Dito, makikita natin, tayo kasing mga Pilipino, hindi naman natin lahat nalilibot yung lalawigan sa Pilipinas. Kaya, sa ganitong patimpalak, mas nakikita natin yung ganda, yung kultura, na ipinagmamalaki ng bawat lalawigang bit-bit ninyo. Kaya congratulations. Ayan. Yes, and pasensya na din sa ating mga mahihinang internet. Bagamat hindi maganda ang weather, kami nagpapasalamat at nandyan pa din po kayo. Ayan, sa pagpapatuloy po ng ating segment ngayong gabi, syempre tayo po ay dadako na sa ikalawang part ng ating segment, which is the Spill the Tea sa Talak ka ba? Ayan, so kami pong tatlong mga host ninyo ay magbibigay ng isang tanong sa ating mga kandidato at kayo po
ay sasagot Ay, at tutugon sasagot. dito sa mga tanong na ito. Kaya naman, Gerald, ibigay mo na ang iyong unang katanungan. Yes, bago ko ibigay yung aking katanungan, yung nakita po niyong advocacy video po ng ating mga candidates is mapapanood niyo po sa PEPPS TV YouTube channel at pwede niyo pong i-share yung video nila or panoorin para mas dumami yung mga viewers nila kasi pag sino ang pinakamataas na viewers is mag-move sa semifinals. Yan. I-like, So, ma'am, tulungan po i-like natin. and share. Yun. Like and share, yon. Thank you so much. And ito-throw ko yung first question ko kay Anthony Dizon. Yan. This is your first question for our second segment. Yan. So ngayong pandemic, di ba? Puro pandemic tayo. So ngayon pandemic, alam naman natin na sobrang ang laki ng pagbabago. Yung mga pinakita yung advocacy is parang kakaiba na ngayon or yung tinatawag nating new normal. For you, what is the best definition of new normal? Nakamute ka. Nakamute yata si Anthony, nakamute ka. Ayan, sorry po. Yes. Go. For me, the definition of new normal is about on how to adapt on the situation that we are facing. So, kailangan nating sumunod sa mga bagong patakaran na iniimplementa ng ating pamahalaan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Sundin natin ang mga health safety protocol upang makabalik na tayo sa ating normal na pamumuhay. Dahil kung palagi lamang tayo magrereklamo at hindi susunod sa mga patakarang ito, hindi tayo makakabalik at mamumuhay ng normal muli. Yes, very well said. Very well said, Anthony. Yes, Jeff? Alright, para naman sa ating next question, ibibigay ko ito kay Mr. John Christian Arong from Lapu-Lapu. Alright, my question is, what is your edge sa mga co-candidates mo? My edge to the other candidates is I am confident enough na para mag-compete. Oops, nawala siya. Nawala siya. Okay, sige, balikan natin siya mamaya. Yes, for your question. I think, refresh lang tayo, guys. Mamaya ulitin natin. Go ahead, Mami Shem. Ibigay mo muna yung katanungan mo sa ating next candidate. My question is for Gab. Gusto ko yung pangalan ng Gab. Gabrielle Chua. Ayan. Sa tingin mo, sino yung pinaka biggest contender mo sa pageant na ito at bakit? Sino yung pinakamatinding kalaban mo dito sa tingin mo sa pageant na ito and why? For me, wala akong nakitang matinding competitor because for me, what is important that we are Misters of Filipinas, the brand of. So I think that is what is important. Nice. Very well said, Gab. Okay, go ahead, Gerald. Wait, nandiyan na si Christian. Alright, balikan natin si John Christian Arong. Okay? What is your edge sa mga co-candidates mo? Go ahead, John. My edge to the other candidates for me is my strong personality. I think that I am confident enough to compete in this competition. I know we are all good looking. Ayun.
Nawala siya uli doon sa ano. Diyan din siya nag-post kanina Ayan. Go Ayan na Jan, siya. go ahead, go. Go Go Jan. ahead, Jan, go ahead. Go, Jan. Go, Jan. Andyan ka pa ba, Jan? Go ahead, Jan. Sorry sir, sobra po talagang hina ng internet connection ko. Okay lang. Go lang. It's okay, go. Thank you sir. So yun na nga po sir, my edge to the other contestants is my strong personality. And I think that personality will make me on top. Thank you. Thank you so much, Jan. All right. Kaya naman, Gerald, take it away. Yes. Etong next question ko is for Ed Kevin. Yan. Ang ganda ng tanong na ano siya, bagay na bagay kay Ed Kevin dahil sa kanyang advocate. So, eto. Paano mo hihikayatin ang mga kabataang lalaki na sumali sa mga ganitong patimpalak? Yes. When they think about pageant, they always usually think about women lighting the stage, wearing sparkling gowns. But pageants, male can participate too, just like Mr. Filipinas promoting masculinity responsibility. So I will invite them that Mr. Filipinas is a huge platform for them to be, to show themselves, to show their skills and their talents, especially their purpose, the purpose for joining the pageants to promote their advocacy as well as their municipalities. So Mr. Filipinas is a huge platform for us men. And that would be all. Thank you. Yes. Wow. Perfect. All right. For our next question, I will give it to Kevin Lacanilao from Olongapo City. All right, Kevin, joining pageant is not all about fame. And you have your own advocacy. Sa tingin mo, enough ba ito para hiramin kang Misters of Filipinas? I think po, for me po, hindi po sapat ang aking advocacy para mahirang na koronahan bilang isang Misters of Filipinas 2021, kundi dapat natin may pakita ang ating personalidad o pagiging kapwa-tao, pagiging magaling makisama, at dapat maging magandang role model ka para sa ibang tao at hindi lang para sa sarili mo. Yun lang po. Thank you so much, Kevin. Go ahead, Mami Sham. Mami Sham. For our last one. And for our question the next question is for our last candidate na si Derek. Ayan, Derek, this is my question. Ayan. Wala pa pala, sorry. So, in front of you, nasaan na si Derek? Wait lang. Derek, are you there? Okay, Derek, my question is, in front of you is a 10-year-old boy crying because he was bullied. What will you do? Ihuhulong ko na ba kay Derek? Siyempre po, una po. Hello po. Go ahead. Go ahead. Go. Una po, siyempre, i-comfort ko po siya and i-explain ko po sa kanya kung paano niya po malalagpasan yung ganong sitwasyon. Based sa experience ko po, since bata po ako, nabullied na din po ako dahil nag-i-stutter po ako pinagsasalita ko and may mga words ako na hindi ko kayang bigkasin ng maayos sa harapan po ng klase namin. Ituturo ko po sa kanya yung rason kung bakit kami ganun. And kailangan po natin ituro po sa kanya kung paano po malalagpasan or masusurpass po yung ganung sitwasyon po. And then, isasabihin ko po sa kanya na
i-improve yung sarili, magtiwala po sa sarili. And kasi kami po gagawa ng bukas namin. Hindi po pwedeng mag-stay lang po kami sa comfort zone po namin. And naniniwala po kasi ako sa na tayo po gagawa ng bukas po natin. Life isn't about creating, or life isn't about finding yourself, it's about creating yourself. So move on lang po. Tayo po gagawa po ng sarili bukas po natin. Hindi po hahadlang yung mga pambubuli or anuman po na mga negative na vibes po sa atin. Yun po. Nice. Laban lang dapat. Isipin yung mga Yan. Thank you so much, Derek. Take it away, other Gingerbrex and Jeff. Yes. Alright, ayan. So maraming salamat sa inyong mga napakagandang mga kasagutan sa ating ikalawang parte. Siyempre, para naman mapanood, ang huling dalawa pang advocacy ang mapapanood natin ngayong gabi. Ayan. Operator, please roll BTR. Magbuhay! This is John Gabriel Garcia Chua, proudly representing the city of Dumaguete. Me and my family grew up in this beautiful place. Dumaguete is called the city of gentle people because of the kind-hearted nature of its local. Dumaguete is the capital city of Negros Oriental, the host province for this year's Misters of Filipinas. It is also one of the best places to retire in the whole world. The city is best known for Sillimon University, the first Protestant and American university in the country and in Asia. Wala ron nga panahon, mingaw nga gud siya. So ang mga tao, mga at kanang adlaw ngayon aron, minus na ba mo ani diri, gilahi ra sa una. So na nga namatay mga tourism, mga diri karon wala na. I used to travel a lot with my mom around the Philippines when COVID still does not exist, exploring and enjoying. Tour all around the tourism spots in any place in my country when ECQ, GCQ and lockdown happened. We are one of the Filipinos who was so down. We got the chance earlier to ask our fellow Dumaguetenya who is also trying to survive in this pandemic with her small business. Nonetheless, they are part of the tourism world which also trampled down. In this tough time, we can be all together and help each other. There are so many ways to live, even though with the smallest commodity that we can offer. We can still enjoy the beautiful beaches in our hometown. No need for us to travel, but of course, with the proper protocols. Always know that we are not living in fear, but living in faith. Growing up for me
was never easy. Overthinking, anxiety, personality disorders, and trauma. I had all of this. Now, as I am representing my city in this Misters of Filipinas, it really has a purpose. Not just for show off, but to let my voice be heard in behalf of all the people having a mental issue. For us to be at least understood by everyone. Good day and support me in my journey of Misters of Filipinas with responsibility and purpose. Mabuhay! Ako nga pala si Kevin Lacanilao, ang representante ng Olongapo City para sa Misters of Filipinas 2021. Lumaki ako at nagkamalay sa bayan ng Olongapo. It as a first-class, highly urbanized city with Subic Bay Freeport Zone. The region's main investment are tourism, real estate, factories, and commercial industry. The Olongapo is known for its colored jeepneys. Despite of busy streets and traffic, you can always find happiness and comfort with warm smile from its people. Olongapo is a lowland area surrounded by mountains and sea. Sa isang banda, ako ay lumaki na napansin ko ang mayaman at halong kultura ng aking lugar. For us Olongapeño, it's more than just a city abundant in rich culture that upholds unity, respect, and companionship. We are also known for our bawat oras sama-sama at bawalang tamad sa Olongapo. Welcome mo tayo ngayon sa pamulaklaking Thank you po. forest trail. Kultura at ang ating mga forest na kahoy ay naglalakihan. Kailangan na nami-maintain namin yan, nakasama kayo sapagkat ito ay sa Pilipino. Tama. Hindi siya nag-iisip tao ito. Ancestral domain, ito pa yung namin mga ita. Ako ang tribal chairman. My advocacy is to help in preserving our culture, our heritage. Over the years, the majority of their population and management to keep their cultural practices and traditions. But sadly, as one of the indigenous groups thriving in the country, they are also face challenges such as displacement, marginalization, and poverty. There must be a concrete action to facilitate broader intercultural awareness, human rights advancement, and an understanding of the basic right of indigenous people to live in traditional lands and support to enrich their livelihood so they can achieve sustainability. Malayo pang ating lalakbayin upang ganap na matanggap at mawala ang diskriminasyon. Subalit ang boses ko lamang ang aking matutulong upang mabigyan sila ng karapatan at proteksyon. Thank you tayo sa pag-guide sa amin dito kung anong meron tayo, kung sino mga pangalagaan itong kultura namin. There must be a support to preserve self-identity, and the government should be commitment. I am Kevin Lacanilao, your Mr. Filipinas Olongapo, with my advocacy. I hope you will help me to send awareness to protect and preserve to our cultural heritage. Yes. Hoy, I love it Gusto ko yung sinabi dun sa sa last part nung nung tribal chairman na sila yung nangangalaga doon kasama kayo. Ang sarap sa feeling nun, no? Mapapangalagaan nila yon kasama kayo. Ibig sabihin yung kasama yung buong mamamayan ng ng Olongapo, 'di ba? I love it. Yes. Sabi ni Sir Mark Alvero, nakaka-proud naman ang mga Mr. Philippines, Misters namin. Ayan. Yes. Talaga Sir naman Mark. po, sir. Yes. Thank you so much, sir. Alright, sa Again, pagpapatuloy Jeff, ng ating diba? segment. Yes.
Go, Again, Gerald. Jeff, di ba yung advocacy nila mapapanood po natin sa PEPPS TV YouTube channel. Sa lahat ng Yes, ating mga ayan, para makatulong po sa ating mga kandidato na mailagay sila sa semifinals, panoorin nyo lamang po ang kanilang mga advocacy yan na naka-upload na po sa PEPPS TV. Ayan, puntahan nyo na po at tulungan nyo po silang i-like at i-share yung kanilang mga advokasya. Ayan, so maraming salamat po. Ayan, binababa ng Gingerbeck TV. Ayan, yung kanila, dalawin nyo po yung link na yan. Thank you so much. Alright, sa pagpapatuloy po ng ating segment ngayong gabi sa Boom Talak with BoomReaxx, tayo po ay magpapatuloy na sa ikatatlong part, ang todo mo na to at talakan na. Ayan, syempre, mga kandidato, listen sa ating next part. Etong part na ito ay magbibigay kami sa screen ng isang larawan at salita na kung saan magbibigay kayo kung ano ang insight nyo sa larawang ito. So, ready na ba kayo? Ayan. I think ready na kayo. Clear ba, mga boys? Ready po. Alright. Kaya naman, simulan na natin yan kay Mr. Anthony Alpe from Albay. Mr. Anthony Alpe, here's the picture. Kaya operator, please. Flash the picture. Ayan. Illegal drugs. Alright. Illegal drugs. Go ahead, Anthony. Okay, the government implement war on drugs campaign for us to eliminate illegal drugs. So I believe that our government should focus more on rehabilitation program for the person who is using illegal drugs, because every one of us deserves a second chance to live a decent and a good life. Every one of us needs a chance for us to correct our mistakes. And I encourage the youth for them not to use illegal drugs. Instead, I encourage them to engage themselves in sport clinic program like basketball, badminton, in order for them to develop their talent and skills. Wow. Thank you. Thank you so much, Anthony Dizon Alpe from Albay. Alright, next naman natin si Mr. Ed Kevin Tumulak from Cordova, Cebu. Alright, here's your picture, operator, please. Crown. Go ahead, Ed. Crown is a symbol of success because of perseverance and determination. Most important thing is the personality, the confidence, and the man with a purpose. Always remember that the attitude matters, even if you have the crown nor the sash, as long as you have the purpose, and that is to inspire the others. Always remember that and motivate everyone and help your community. That's all. Thank you so much. Ayan, talaga namang napakagaling ng unang dalawa nating nabigyan ng larawan. Kaya naman, Gerald, go ahead. Yes. Yes, our next candidate is for Derek Allen. Derek Allen. Operator, the picture, please. Yes po. Here's your picture. Gender equality. Go, Derek. Nakamute po ako. Okay na po. Okay na. Yes po. Gender Derek? equality is Yes. all about What is your insight, respect po. Go? Yes po, ito. Gender Derek. equality po is all about respect. Kailangan po umibabaw po yung respeto natin sa bawat isa. And kaya pong gawin kasi ng mga babae, mga kaya din pong gawin ng mga lalaki. So, respetuhin po natin yung mga capacity po nila. Bigyan po natin sila ng mga equal opportunity po. Kailangan po wala po tayong discrimination.
kung ito lang po yung kaya nila. And yun po, kasi hindi po tutumbasan po ng anumang kayamanan sa atin ang pagkakaroon ng respeto sa bawat isa. So yun, kailangan po natin pakisamahan, respetuhin. Yun po, respeto po talaga sa bawat isang susi po sa lahat. Yun po. Yes, very well said. Napakaganda ng kanyang kasagutan. For our next picture is for Gabriel Chua. Gab, operator, picture please. Same-sex marriage. Same-sex marriage. Yes. Okay, sir. Same-sex marriage. I am in favor of same-sex marriage because I believe people has the right to love. Whether you are a girl, whether you are a boy. As long as the intention is pure, I don't see anything wrong with that at all. Thank you. Na-touch naman ako. I love it. Medyo natatouch tayo pag mga ganyan yung Oo, kasi meaning to say kasi open yung mind nyo sa mga ganitong Siyempre kami tatlo, halos lahat ng nasa BoomReaxx is part ng LGBT. So, sobra kaming natatouch pag may mga ganyan talaga yung Anyways, moving on. Go ahead, Mami Sham. So, moving on, ang next na picture natin ay para kay John Christian. Go roll picture, please, operator. Fake news. What can you say about fake news? What is your insight? So, my opinions for fake news is it's not about the people who spread it, but the people who receive it. If we are knowledgeable enough to understand and understood what we have received, so we can handle things like that is not true. So that's all. Thank you. Thank you so much for that answer. So for our last picture is for, I think, Kevin. Yes, Kevin, go ahead. Operator. Picture, please. COVID-19 vaccine. Dalawa. COVID-19 vaccine, yan. Go ahead, Kevin. So yun, alam naman po natin sa panahon natin ngayon, during pandemic po, humaharap tayo sa mga sitwasyon na napakahirap. Sakuna, maraming namatay, maraming nawalan ng kamag-anak sa buhay. And yun, bilang isang kabataan po na in my opinion po, siguro dapat natin sundin ang COVID-19 vaccine is para mabalik na po ang dating napapanahon na normal. And so ayun po, dapat nating sundin ang mga patakaran, lalo na po lalo magsuot ng face mask, face shield, and sanitize always. And then second po is nalaganap na po ang COVID-19 vaccine. Sana po sundin na lang natin yung COVID-19 vaccine para bumalik na po sa normal na pamumuhay. Yun lang. Thank you so much, Kevin. Diba? So, kailangan magpa-vaccine na tayo. Ikaw, Gerald, at Jeffrey Lou. Kailangan nyo magpa-vaccine. Tsaka lalo na po ngayon yung news, bawal na lumabas yung vaccine. True. Yes. Ako I'm still waiting for my vaccine schedule. Pero yung mom ko okay na siya, nagpa-vaccine na siya. Yung from US, yung Johnson, from Johnson & Johnson. So, ayan, isang vaccine lang sila. Nag-aantay lang ako ng vaccination dito kasi requirement na yan pag pumunta dyan sa Manila. So sa airport pa lang, hihingan ka na ng vaccine. Yes. Yun. For me naman, lahat kami dito fully vaccine na. Nice. Fully vaccinated na kayo. Congratulations. Sana
we hope and we pray na lahat ng Pilipino ay makakuha ng vaccine. Wag tayong maging nega sa vaccine. So lahat tayo ay kailangan responsible. Then sa mga gagawin at sumunod tayo sa ating gobyerno kung ano man yung ipinapatupad nila. Hindi man tayo pare-parehas ng mindset at mga kaalaman pagdating sa mga ganyang bagay. Pero paalala lamang po, walang magaling na leader kung wala pong good followers. So, sana po matuto tayong sumunod lahat para alam natin yung leader natin hindi yan magsasucess kung ang kanyang nasasakupan ay hindi good follower. 'Di ba? So, sana po, ayan, palakpakan naman natin yung ating mga candidates dahil talaga namang naisalba nila yung mga katanungan natin. Talaga ang gaganda ng sagot nila dito sa last part natin. And mga partner, sobra-sobra akong na-amaze. Ang dami kong natutunan sa kanila. Ang dami kong natutunan sa kanila, di ba? Sa mga kasagutan nila. And nai-excite ako for the finals ng Misters of Filipinas. Kasi hindi ko alam kung sino ang mananalo sa kanila. Sa fourth day natin, promise, sobrang dami. Halos lahat sila talaga. Ang gagaling nila sumagot. Di ba? Napanood naman natin yung day one. Correct. Kaya naman, guys, kung gusto nyo pong tulungan at suportahan po ang ating mga kandidato sa Misters of Filipinas, pumunta na po kayo sa PEPPS TV YouTube channel. Doon nyo po mapapanood ang lahat ng advokasya ng ating mga kandidato sa Misters of Filipinas para matulungan silang makarating sa semifinals. I-like and i-share nyo lamang po ang kanilang mga video. At kung gusto nyo po lahat sila tulungan, panoorin nyo po lahat ng mga videos nila para po alam po natin kung ano po yung mga advokasya at yung mga lalawigan na napakaganda talagang inirepresenta nila. Kaya naman, pumunta na tayo sa ating final talak. Ayan. So, nandito na tayo sa huli nating segment. Ang final talak. Kaya naman, Mami Shem, ibigay mo na ang iyong huling katanungan. So, ang aking final talak or final tanong, sa mga candidates natin, what is your advice sa mga kabataang lalaki na gustong sumali sa pageant, male pageant na ganito? Mami Shem, sinong sasagot doon, Mami Shem? Okay, let's start with Kevin. Kevin. Si Kevin muna, si Kevin. Go ahead, Kevin. Ang advice ko lang sa mga may gustong pumasok sa modeling industry o pageant industry, wag po kayo mahihiya na ipakita yung kaya nyong gawin and confident lang, self-confident lang. And wag kayo mahihiya na ipakita yung mga skills nyo and talent. May mararating din yan. Diyan din ako nagsimula. Yun lang po. Thank you. Thank you so much. Our next answer will be coming from Anthony. Nakamute ka, Anthony. I'm sorry po. Okay lang, Ang sige. cute. Okay. What I would like to tell them is don't be afraid to try something new in your life, especially in joining male pageant. Because in male pageant, there's a lot of things that you will definitely learn that you can use in your life to see what is lie ahead. And here you can build leadership skills. You can actually practice to have a good physical fitness. And besides, in pageantry, you will serve a better cause bigger than yourself, and that is to raise awareness to the issues that we are facing right now. Thank you. Nice. Thank you so much for that answer. Let's go to Ed. Ayan. Ed Tumula. So I would say to them that pageants just like Misters of Filipinas is a great platform for you to learn and to have a confidence in themselves, and also to promote your individuality, your importance, and also this is a platform to inspire the others. So pageantry is like Misters of Filipinas. This can help you and also your municipality and help also as your community. Thank you so much for that answer. Now, let's move to Gabriel. Gab.
Okay, what would I tell to a child who wanted to join a male pageant in the future? Just like me, and again, as what I have mentioned earlier, that I didn't believe in myself. And the only thing that I wanted to tell them is to believe in their self, just like what I did. And never let the negativities ruin your plans, including joining male pageants like this. Especially your intentions is pure for the people, not just for the event. Thank you. Nice. Thank you so Love much for it. that answer. Next, next would be John, of course, John Christian. So my advice to them is they should build their personality first because it is what really matters the most, especially this kind of pageant. Because if you have already the confidence and you are kind to other contestants and also to your manager, to your handler, then everything will follow. Stay grounded always. Nice. Stay grounded always. That's very important. Thank you so much, Yes. John. Of course, our last candidate, and definitely not the least, Derek. Go ahead. Nakamute ka, Derek. Nakamute ka, Derek. Yun po. Sorry po. Okay. Pang-advice ko po sa mga sasali po sa male pageants is i-enjoy lang po nila yung journey. I-build po natin yung mga memories na maano po natin all the way po sa journey, and balang araw din po kasi yung mga makakasama po natin sa Misters of sa pageant po is magagamit din po natin sa future po natin. Tayo rin po magtutulong-tulong. And yun po, napakalaking responsibility po kasi pag sumali ka po ng pageant. So, let's face the responsibility. I-work out po natin lahat. Gawin po natin yung practices po natin. I-improve po natin yung sarili po natin. And mag-gather po tayo ng mga informations na kailangan po natin i-digest to improve ourselves. Yun po. Maraming salamat po. Thank you so much, Derek. Ayan, narinig natin ang mga sagot ng ating mga kalahok sa Misters of Filipinas. Take it away, Jeff, for your next question. Alright, po, my last question para naman sa ating mga kandidato ngayong gabi. Alright, ayan. Ito ay para sa inyong lahat. Best thing na masasabi niyong proud na nakasali kayo sa Misters of Filipinas. Ulitin ko, best thing na masasabi mong proud ka na nakasali ka sa Misters of Filipinas. Go ahead, simulan na natin yan kay Kevin Lacanilao. Sorry po, ano po ulit? Ayan, best thing na masasabi mong nakasali ka sa Misters of Filipinas. Sorry, Chappy. Best thing na masasabi mong proud ka na nakasali ka sa Misters of Filipinas. So yun po, masasabi ko po na nakasali ako dito sa Misters Filipinas. Thank you so much po sa binigay niyong opportunity sa akin. Napakahirap pong sumali sa ganitong big pageant. Dahil una pa lang dapat magsisimula ka talaga sa mababa. Then, ayun, marirealize mo sa sarili mo na para sa'yo pala talaga to. Yun lang po. Thank you so much, Misters of Philippines. Thank you so much. Sundan agad natin yan ni Mr. Anthony Dizon Alpe. Nakamute ka pa. Go ahead, nakamute ka ulit. The best thing that I Go can ahead. say about joining Misters of Filipinas is that I was able to represent our beautiful province and of course to bring pride and honor to our province. And in here, I know that the execom of Misters of Filipinas give their best shot for us to teach on how for us to become disciplined, responsible every day, on how are we going to face other people. And this is I am very much proud of
about the training that they gave us. They help us a lot. They help us improve our personality and boost our confidence. Thank you. Wow. Thank you so much, Mr. Anthony Dizon Alpe. Moving on naman para kay Mr. Gabriel Chua. Go ahead, Gabriel. What is the question again, sir? Best thing na masasabi mong nakasali ka sa Misters of Filipinas. Okay. The best thing that I can say in joining Misters of Filipinas is a sincere thank you. Not just thank you to the administration, but thank you to the people who believe in. And the only thing that I can promise to you is I will really do my best for you all. Thank you. Thank you so much, Gabriel Chua. Sweet but Okay. ano. Short but sweet. Ayan. Maraming salamat. Moving on to Mr. Derek Allen Lauchengco. Go ahead. Best thing po para sa Yes. best thing po para sa akin is yung bigti po sila ng tuwala na kaya ko pong gawin yung mga bagay na alam ko po sa sarili ko na hesitant po ako and may mga doubts po ako sa sarili ko. And nakikita ko po na nakasupport po yung family ko, yung sound po sa akin na kaya po nagtitiwala. Kaya napupush ko po yung sarili ko sa limits na alam ko kung kaya kong gawin. And thank you po sa mga opportunity na binigay po sa akin na to ng Misters of Filipinas. Kasi napakalaking ground po nito para po ma-voice out ko po yung advocacy ko po para sa mga kabataan. And I'm looking forward po sa mga memories po na magagawa po namin all throughout kasi forever ko po siyang i-treasure habang buhay. Yun po. Wow. Thank you so much, Derek Allen Lauchengco. Moving on para naman kay Mr. John Christian Arong. Go ahead, John. John, you're still there? Okay. Mukhang hindi pa okay. So, ilas na lang natin si John. Punta muna tayo kay Ed Kevin Tumulak. Yes, Go ahead, Kevin. Nakamute ka, Ed. What I am proud of that the people that I've touched their lives as early as now, and also as an SK counselor, I get to help, get to acknowledge the young generation in my municipality. But right now, as a candidate of Mr. Filipinas, I am now touching the lives of the Filipinos in the Philippines and also in the world. And also that, as what Brother Alpe said, that you bring the honor and the pride of your municipality, your province. And right now, I am bringing also the pride and in my municipality, which is the Cordova, because as what they said, this is the first time that I brought Cordova in a national station. That's what made me blush, actually, because yes, this is the first time that I bring the Cordova in the national stage. Hopefully, I can be the one that they will be proud of, and also to help the Cordova, their lifestyle and their culture. That's all. Thank you so much, Ed Kevin Tumulak. Ayan. Para naman sa ating huling kandidato, nandyan pa ba siya? Yes, andyan Ayan, siya. kapit lang tayo, signal, kapit lang. Go ahead, John. So, ano po yung question, sir? Best thing na masasabi mong nakasali ka sa Misters of Filipinas. Okay po, sige. Salamat. So, ang pinaka magandang nangyari po sa pagsali ko sa Misters of Filipinas is when I feel the support of the people in my hometown. So, I felt appreciated, thankful, lahat na po. So, very heartwarming. That's all. Yeah. Alright, thank you so much. Ayan, so maraming salamat. Kami din ay super proud na nakasama namin kayo dito sa Boom Talak with BoomReaxx. Ayan, sobra-sobra kaming happy and congratulations in advance dahil kayo talaga yung mga pambato ng inyong mga lalawigan. And one day, isa sa inyo ang magbabago ang kapalaran
para i-representa naman ang ating bansa sa international stage. Kaya paghusayan yung lahat dahil alam namin lahat kayo ay qualified dyan. And be thankful dahil kayo ang may bitbit ng inyong mga lalawigan. Meaning to say, kayo ang best of the best ng inyong mga lalawigan. Kaya naman, Jella, take it away. Yes, at for our last promote nyo lang po yung ating Misters of Filipinas and your social media. Start na natin with Jan. Go. So, my name is John Christian Arong, and you can follow me in my Instagram account and add me on Facebook. And please also follow Misters of Filipinas page to keep updated sa mga events and sa mga mangyayari pa po. Thank you po. Yes. Next is Gab. Okay, so to all the viewers of BoomReaxx live tonight, I am inviting you all to watch Misters of Filipinas this last week of August, and I am so much eager to meet all my fellow Misters of Filipinas candidates here in Dumaguete City, because I will be representing the capital city of Negros Oriental, the host province for this year's Misters of Filipinas, and it will be held here for the first time in the 8 years of Misters of Filipinas. Our next is Anthony. Go, Anthony. Hi to everyone who's watching right now. I would like to invite you all to please follow the Misters of Filipinas page for you to be always updated on what's happening on our activity in Misters of Filipinas. And also, I would like you to invite to please follow the BoomReaxx page from the YouTube and Facebook. And also, please don't forget to follow my Facebook page, Anthony Dizon Alpe, and my Instagram account, Anton3095, and my TikTok account is Anton3095. And I hope to see you all there in Negros Oriental. Yes. Our next, Kevin. So yun po, first of all po, thank you so much BoomReaxx for inviting me sa guest po. And please support my advocacy video. Visit YouTube channel ng PEPPS TV. And view nyo rin po, like, and follow my social media account, Facebook, Instagram, TikTok, Kevin Lacanilao. And supportan nyo po sana ako sa journey ko dito sa Misters of Filipinas. And message ko lang po sa mga candidates ko sa enjoy lang natin tong journey natin. Huwag tayong magturing ang magkakalaban, magkakapatid tayo dito. And yun, manalo matalo, sana pamilya pa rin tayo. Laban na. Yes, totoo naman yun. Okay, Derek Allen. Go. Yun po, maraming salamat po sa opportunity na to na na-invite po ako sa BoomReaxx. Isang napakalaking karangalan po nito sa akin. And sa mga fellow Lagunenses ko po, nanghihingi po ako ng support nyo. Mawa ko na yung pakituloy video ko and advocacy video ko po sa YouTube channel PEPPS TV po. Subscribe na po kayo and support nyo din po yung mga kako-candidates ko. Panoorin din po yung advocacy videos nila para masilayan natin yung ganda po ng turismo sa ating bansa. I-follow po natin ang Misters of Filipinas page and FB page. And yun po, enjoy po natin yung journey. Maraming salamat po ulit. Ako po si Derek Allen Lauchengco. Follow po sa Instagram ko. Gusto ko makita po yung journey ko po sa Misters of Filipinas. Once a Misters, always a Misters. Thank you po. Wow! Cute. Ang cute na. And of course, Ed Kevin. First of all, I would like to thank the BoomReaxx, Talak for having us here in this interview, and also for all the viewers who supported us, for watching us all the way for almost 2 hours. Wow. And also, I would like to thank my BNB Models Management Cebu that was handled by Mr. Campos. Thank you so much, sir, for helping us in this journey, and also to my family. And for more updates, you can visit and follow, like the page Misters of Filipinas on Facebook and Instagram.
Also, don't forget to follow me on Facebook and Instagram, Kevin. So guys, see you there on Negros for the main pageant. Thank you. Yes, congratulations po sa ating lahat. So, thank you po sa lahat ng ating mga candidates na nakasama natin ngayong gabi. And yes, Jeff? Alright, ayan. So maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers na sumali po dito sa ating Boom Talak with BoomReaxx. Kasama po ang mga kandidato ng iba't ibang lalawigan ng Misters of Filipinas. Pakatutukan lamang po ang kanilang mga advokasya sa PEPPS TV. Ayan, mag-subscribe na po kayo kung di po kayo nakakapag-subscribe at panoorin ang kanilang iba't ibang advokasya at ganda ng iba't ibang lalawigan ng Pilipinas. Ayan. Para matulungan sila maipasok sa semifinals, ang dapat nila lamang pong gawin ay i-like at i-share ang kanilang mga videos para po maging isa po kayo sa kanilang mga tagumpay sa hinahangad nilang corona. Ayan, so abangan po natin kung kaninong kapalaran ang magbabago at irepresenta naman hindi lang ang kanilang lalawigan kundi ang ating bansang Pilipinas sa international stage. Ayan, pakatutukan nyo yan. Dito lamang po sa Misters of Filipinas. Ayan, sobrang proud kami at nagpapasalamat in behalf of BoomReaxx Management. Kami po ay nagpapasalamat po sa inyo pong lahat sa walang sawa niyo pong suporta. Of course, kay Sir Mark Alvero, maraming salamat po sa PEPPS TV. Thank you so much Sir Carlo. para po sa pagbibigay po ng tiwala na ma-interview po ang inyong mga kandidato sa Misters of Filipinas. Ayan, syempre ipopromote na rin po namin. Ngayong gabi po, meron pong live after this. May live po BoomReaxx with Boom Talak kasama si Rex Lantano, ang hosted by John Rudolph TV and Jeff R. Vlog. So pakatutukan nyo yan after this live. Dito rin po sa same channel po namin. Ayan. So, at abangan nyo po sa 30 ang last batch po ng Misters of Filipinas na sasabak po sa Boom Talak with BoomReaxx. Ayan, pakatutukan nyo yan para makilala po natin ang huling batches ng Misters of Filipinas. Muli po, sa inyo pong lahat na pagsuporta sa live viewers natin, maraming salamat po. Muli po ako po si Jeffrey Lugarpido, ang inyong kamiyembro dito sa BoomReaxx. Ayan, sa lahat ng ating mga kandidato dito sa stream, wag muna kayong bababa. I-end lang namin ito, magpipicture tayo backstage. Okay? Yes. Wag muna kayong bababa. Okay, Mami Shem. Go. And I'm Shem, or Shem Out Louder on YouTube, a member of BoomReaxx, and Gerald. Yeah. Yes, I'm Gerald of Gingerbecks, member of BoomReaxx. And we are the BoomReaxx. We are signing off and good night, everyone. Thank you so much! Huwag kayong bababa. Diyan lang muna kayo. Picture tayo backstage. Thank you so much! I love you all!